Welcome back here in Iloganda, and of course, kasama pa rin natin ang napakagandang si Miss Jana. Ayan. Next question, you are a good singer and composer din, di ba? Paano ka nakakagawa ng kanta at ganun ka ba na-inspire kaya ka nakakabuo? Ganun? Minsan kasi, pag pinipilit ko na mag-compose, mahirap din kunin yung buwelo. Parang, so minsan ang ginagawa ko pag may bigla ko naaalala, bigla na lang na parang isusulat ko na siya, tapos gagawan ko na ng melody. So, meron ko sa akin si JB na meron daw yung time na naliligo ka, tapos may na gano'n ka na linya, tapos sinulat mo pa talaga. Bumalik ka talaga. Usually kasi, pag naliligo ako, dun ko talaga mas naiisip yung mga melody, yung mga lyrics. Tapos pag naaalala, ay, wait lang. Go get lang. Pen and paper, isulat na kaagad. Tapos i-record ko na yung melody na nasa isip ko para at least hindi ako mawala. Kasi ang mga ganong klaseng mga ideas kasi bigla-bigla lang dumarating. So parang pag nawala na yan, mawawala na talaga. So yun, kailangan i-ano mo na siya. So nung yung kinompose mo yung sa pagbuhos ng ulan, nabasa ka ng ulan noon? Nabasa ako ng ulan. Or nag-shower ka? Nag-shower ka din. din. Naman, Diyos ko, hindi pa nga actually tag-ulan, nagawa ko na yan. Wow, baka siguro mga tag-tuyot pa lang nagawa niya. Tag-tuyot, nagawa ko na yan. Oo. Hindi, actually last year kasi, nagawa ko na yun, natapos ko na yung chorus, medyo may iniba lang ako konti ngayon. Kaya nga nasa phone ko yung yung medyo recorded na parang gusto ko sanang mangyari dun sa song, pero hindi rin nasunod. Mga 80% lang ng melody dun ang nasunod. So, tsaka ang ganda, ang daming naka-appreciate ng first ulan time ko parang narinig ng Lalo na yung music. Oo. My God. Ang ganda kasi talaga parang nagbuhat ng sariling bangko. Oh my God. Oo, no. Pero Proud. hindi, nagagandahan din talaga ako. So far, yun yung pinaka-ipagmamalaki ko talaga na kantang nagawa. Dapat ma-discover din yun sa by national. Ay, Miss Jana, may friend ako nag-GM. Sabi niya, just waiting here guys, NT, sa pagbuhos ng ulan by Jana Siratranont. Wow! Miss Jana. Parang may marami ka na may mga friends ka din, yung mga friends ko din, dinownload nila via YouTube, tapos yun convert pinapatugtog sa MP3. Pag nasa coffee break kami, yun pinapatugtog na. Can I just take this opportunity? Napasalamatan yung mga yun, yung mga friends ninyo. At saka nakwento rin kasi sa akin ni Alto noon, nagko-coffee daw siya sa may coffee break. Meron daw siyang mga bata na parang naririnig din na kinakanta yung song, at saka yung isang table naman daw, pinanunood yung video natin. Wow. So, sabi ko parang wow naman, nakakatouch ng puso, na kahit pala papano, may mga iba rin tayong mga masugid na taga-subaybay dito sa Core TV, na ginagawa rin nilang inspiration yung mga songs na nagagawa natin. Kasi kaya lang naman ng kahit kanino, kahit sino na tao gustong kumanta ng sa pagbuhos ng ulan. Kasi hindi naman masyado siyang mataas, okay lang siya. Gusto ko yung song na yun kasi naabot ko siya, nabirit ko siya, hindi ako biritera. So sabi ko, sa end niya, medyo mataas din sa part na yan, no? Tsaka ang ganda ng lyrics, ang ganda ng melody, parang nakaka-good vibes. Pag pinakinggan mo yun, nakaka-good vibes, parang nawawala yung lungkot mo. Tsaka, di ba, na parang... Tsaka tag-ulan ngayon, parang perfect. Yeah, yun yung golden nung song kasi malungkot, di ba, usually gloomy pag tag-ulan. So, yung song parang medyo parang pwede mo siyang pang jumpstart ng araw mo, pag-gising mo, pwede mong ipatugtog early in the morning, tas magigising talaga lahat ng mag-gising. Tsaka di ba, parang pag mulan, tas napakinggan mo or nakita mo yung video, parang gusto mo lumabas, tas maglaro sa ulan. Ang ganda kasi ng video din. Diba nakaka-inspire? Close din kay Direct Seth. Pero Miss Jana, pagkatapos na ng tag-ulan season, pwede ka pang gumawa ulit ng mga... Tagtuyot season. Tagtuyot song. Pagtagtuyot. Sa pagbiyak ng lupa. Gano'n na. Sa pag-craft ng lupa. Taniman mo ng buto. Wala lang. Very random ulit. Very random ulit. Walang connect. Gumawa ka talaga ng another song ka na parang nakaka-inspire pa ng marami. Kasi sa ulan lang yun sa pag-ulan season lang yun. Tapos ang dami ng di ba? Yung kasing song din na yun, isa pang nagpa-inspire talaga sa akin is yung patuloy na pagsubaybay ng mga viewers natin. Kasi naano ko din yun na wow, kahit pala papano, marami pa rin talagang nanonood sa atin. Tsaka marami, in all fairness. Sa Facebook, talagang sinusubaybay. Tapos sabi pa nila, may ganun ka ba ng YouTube? Kasi mayroon nag-chat sa akin, nasa abroad daw sila. Gusto daw nilang panoorin. Pero sa YouTube lang kasi. Tapos sabi ko, antayin nyo lang po, baka i-upload nila next week. Kasi busy pa naman.
Oo, Pakantayin At naman least- natin si Miss Oo. Jana. Konting sample. Konting Ng sample anong lang. kanta? Kahit ano na, kahit pamburol, parang gano'n. Kahit yung talent mo yung sa talent oo, ko. yung talent mo sa pagsali niya sa Miss Miss Earth. Philippines Earth. Oo, yung super cry sila noon. Oo. Kasi sa Wicked yun eh. O sige, Oo, umiyak ano na talaga. lang, chorus na lang. O, sige. Ay, chorus na lang na naman. O, sa refrain na sige. lang, para Sa Hindi intro ko lang. nakanta ko na yun sa sa press score. O, diba? Diba, super... Mag-push. Hindi, okay na yun. Sige, yun naman. Sige. Okay, ladies and gentlemen, may intro. Ladies and gentlemen, Miss Jana, Christina Jana ano ba? Siratranont. Shortcut? Shortcut, mahilig ka shortcut. Sabunutan kita dyan eh. Sige, go push. Okay, ladies and gentlemen, please welcome Miss Christina Jana Siratranont. Siratranont. Anong Siratranont. Sirang panot, sabi mo eh. Ay, sabi nga niya Ala ka. Sinatranont eh. Inaano niya, Sirang in-incorporate panot sinabi. niya kay Frank Sinatra. Sinatra. singer daw yan. Ulitin natin. Once again, ladies and gentlemen, Miss Christina Jana Siratranont. Betcha na. Sige, pecha na. Tulog muna kami. Tulog muna kayo. Sige, okay na. Okay. Excited na kayo, Miss Jana. Okay na. Like a comet pulled from orbit as it passes the sun. Like a stream that meets the boulder halfway through the wood. Who can say if I've been changed for the better? But because Ayun naman ako. I have been changed for good. Muntik na ako Wow! Muntik na akong kumanta ng kalokohang Ayan, song for na naman at sharing your isa-sandwich. talent. Ayan. Oo. Pinag-usapan na ng segue. Last time kasi kami ni Roxy yung may ganon. Kayo naman ni Ate Jana ngayon yung mag-battle. Okay, Parang yes, segue na. war. Okay. Dapat kasali ka din dito. Hindi kailangan. Hindi kasali ka. Hindi May kailangan. naisip ako eh. Since na nagtutour ka rin, di ba, Ate Jan? Kunwari kami yung tour guide mo, tapos ito yung bus. Okay, papasok kami ni Jet, kasi magkaiba kami. Parang, ano ba, ikaw yung foreigner, ako yung Pilipino. Foreigner talaga. Ako yung foreigner, ikaw yung Pilipino. Ako yung foreigner. Sige, anong nationality? German. Shepherd. Iran. Okay. Ano pa, saan pa yung destination natin? Ano yung itinerary? Okay, Yung yes. itinerary. Yung Our itinerary. itinerary for Yes. today is, of course, yes, we're gonna have a vegan tour. Wow. And first in our itinerary is the visit to the museum. Ang ganda ng museum. The museum is very beautiful. So, Miss Of Jana, course. I'm hungry. You're hangry. Yes, I'm You're hungry. hangry Yes, birds. I'm angry birds. Saan Yeah, ba you're yung hangry birds. Saan ba natin pwedeng pagkainan? Okay, so pwede po tayong kumain sa labas ng establishmentong ito dahil bawal po dito sa museum, bawal kumain ng mga relic at ng mga jars kasi po alam po namin na yun yung mga crave ninyong food. Lumabas po tayo at marami pong kainan sa labas. Wow! O yan, galing Miss Jana, maging tour guide. Ayan, Ay, pero lang natin. hindi ako ganun kabalahurang mag-tour guide. Hindi, okay lang at least sa mga pasaway na kagaya namin, na-handle pa rin niya yung situation, Oo di ba? naman, Kahit syempre. na, may mga ganun talaga, may Ganun, experience ka na rin. Oo, totoo yun. Marami talagang mga pasaway na Pag sa mga- maraming pasaway na mga bisita, turista. Minsan, gusto lang nilang subukin yung patience mo or gusto lang nilang tingnan kung alam talaga yung Meron din alam yung mo gano'n talaga yung sinasabi. super tanong ng tanong. Meron ba yung time na Na-experience parang... yun din yun, di ba? Oo, Nag-OJT na-experience. kayo. Oo, meron kaya yung time na parang sobrang tanong siya tapos meron yung parang hindi mo na alam yung sasagot mo kasi hindi mo pa na-research yun, di ba? Oo. Mag-relax Kung ka, ganon, mag-relax ka nga lang. Just be Kasi honest. napaka-stiff mo naman kasi magkaroon. Parang Stiff. susugurin mo na lang si Miss Jana eh. Yes. Relax lang, Okay relax. lang, relax tayo. Relax tayo. Oo. Okay, sit back and relax Oo. and enjoy Eto na yung partying. ating last question, Miss Jana. Daming questions. Yes. Ah. Ano naman yung dream song mo na gusto mong isulat? Dream song. Hindi, reality song. Reality song. Ito na yung sinasabi ko, Miss Jana eh. Oo. Pinaulit-ulit. Paulit-ulit. Yung bawa ng hininga mo. Siyempre, Ikaw din naman. Nahihiya na ako sa sa place ko kasi si Miss Jana parang pangharang naman ako sa ganito. Hindi, ganyan na lang Hindi para mas may... tayo. Di ba sabi mo kanina yung sa ring ni Ate Jana may pamatay. Oo. Ikaw yung pamatay. Di ba Hindi na. maganda pamatay. Ano ba? Diyan, sige, mag-relax ka nga lang kasi super stiff ka kasi. Ganyan lang, ganyan. Oh my God. Yes, mommy. Yes, mommy. Okay, relax lang. Yung dream song mo na gusto mong isulat. Siguro, dream song ko, ano naman kasi, wala naman din kasi akong particular na kumbaga na topic na gustong gawin. Kasi siguro, hindi naman actually dream song, pero siguro yung mga gusto kong subukan na isulat. Siguro, songs about heartbreak. O bakit? Siguro din.
hindi naman ako heartbroken, pero alam ko kasi na yun yung mga songs na usually marami talagang nakaka-relate. Parang si Beyonce, di ba? Oo. Yung mga sinusulat ni Beyonce, Oo, Yung mga songs na pangyayari sa buhay niya. Pero hindi naman actually Hindi siya nangyayari. Kasi- Para makarelate lang din yung mga mga tao. tao. Kasi- Katulad ng If I Were a Boy, parang Oo. mga revenge, mga Si Beyonce kasi, di ba, happy naman siya with Jay-Z. So parang ganun din, yung tipong maraming makaka-relate. Or siguro, isang kanta, o dream song ko, isang kanta na masasabayan ng buong mundo. Hindi ko Ano yun? alam siguro about peace, about unity, about something na Christmas na Carol? tipong, hindi naman Christmas Carol, not necessarily na Christmas Carol, pero something na makaka-relate sila na magiging inspirational. Tulad ni Michael Jackson, diba? May mga nagawa siya na Heal the tumatak world. talaga. Oo. Parang ganun. Something siguro na ganun na bawat bata sa mundo or bawat tao sa mundo masasabayan at forever na Mananatili. at tatatak sa mga puso't isipan. Hindi naman malayang mangyari Oo, sa'yo, Miss kasi Jana, dito na nga lang sa Oo. Ilocos, di ba? Oh. Marami ka nang Oo, na-touch. What more maraming pag nangyari yan. gano'n natin sa gano'n, yung worldwide, Oo. di ba? Salamat. At kasama po kami doon sa yung mga tagumpay Miss Jana. Siyempre, Thank you. Of Oo course. naman. At syempre kasama natin ang mga Of televiewers. tsaka Core Sa mga TV, of oo. course. Tama. Kung wala nga yung mga televiewers sa atin, yung mga tumatangkilik sa atin, walang-wala, di ba? Tama. Pero ngayon, Kasi kaya lang salamat naman tayo nandito dahil sa kanila. Ayan. Okay, at syempre, hindi naman yan lahat-lahat yan. Bilang pagbigay ng pagpapasalamat, Appreciation. ayan, meron tayong Meron tayong pabulaklak. flowers. Wow. Thank you. Fresh from the garden. Oh, yes. Yeah. From your garden? From Enchanted Garden. Enchanted Sa Garden. Vegan Flower Shop. Shop ayan. ni Direk. Yes. Oo, Thank sa you. Vegan Flower Shop, hello. Ayan. Thank you sa Vegan Flower Shop. Thank you kay Direk Sed. At thank you sa inyong dalawa. Yes, thank you din so much Thank din. you. At syempre sa mga producers ng Iloganda, Iloganda. of course. Maraming salamat kay Sir JP Galinato, kay Ate Barbie Bello, sa mga cameramen natin na nandito. Of course. Yes. Si Jassy, si Alan. Alan, at saka si Kuya Jetty. Of course, Yes. si Si Direk Direk Sed. Sed. Direct set, syempre. Thank Oo you. naman. Of course, oo. Syempre, hindi pwedeng mawala yan. At saka hi din kay JB at saka kay Sam na nandito Oo, kanina. kanina. Ayan, so Miss- marami kang i-greet Oo, or... Miss Jana, pagkakataon mo ito Oo. para magbigay pasalamat or Yes. papuri sa mga gusto mong batiin. Pasalamatan. Oo, Syempre, mag-plug ng mga shows. yes, mga ganun. mag-plug at Oo. thank Go you. na. Okay, so gusto kong pasalamatan, of course, ang mga sponsors ko po. Thank you so much sa JTC Mall at saka sa Javier Family, sa Hair VA Salon. Maraming salamat po. Sa Derma First Skincare and Body Center. Maraming salamat din sa Mary Pauline Salon and Spa. Thank you so much sa Island Souvenirs. At saka maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta ng Wake Up Ilocos, yung laging nanonood. Thank you so much sa mga televiewers natin, sa mommy ko, sa tita ko, sa mga relatives ko na laging nanonood, sa mga friends ko. Hi kay Ate Sean na nanonood siya lagi sa atin. Talagang nagpa-switch pa siya ng cable operator para lang manood tayo. Diba? Oh, I'm sure kilala niya siya kasi diba ano din, Sa tourism nakapagpawan din natin siya sa tourism. Oo. Ayan, at saka sino pa ba pasasalamatan ko? Ayan, yung mga sponsors ko. Maraming salamat. And of course, Unstoppable Fashion Boutique located at 2nd floor Plaza Mestro, Vegan City. Ayan, bisitahin po ninyo sila dahil marami po silang mga magagandang clothing items at mga imported goods na ibinebenta. Makapunta nga rin yun. Okay, mag-plug ka ng mga shows mo. Yes, please do watch Wake Up Ilocos. Lagi po yan, from Mondays to Sundays. Mapapanood niyo po kami at patuloy po namin kayong bibigyan ng mga segments na kapipulutan ninyo ng impormasyon at saya. At syempre, tumutok po kayo sa aking segment, ang Make Me Over segment para po sa ating mga kadalagahan dyan or sa mga working moms, mga career women natin dyan. At syempre, kung sino man na gustong gumanda at kahit sa mga kalalakihan dahil marami rin akong mga tips. And please, follow me on Twitter, CJ Halftay. At follow din po ninyo ang aking beauty account. It's I Tweet Beauty Tips. And of course, ayan, sa Instagram, Provinciana po. Province Jana. Yeah, Miss Jana. Okay. Ako din, Sino ako ko din. din? Yan. I would like to thank Flandes Optical Clinic, Dr. Job M. Flandes. Job as in vegan? Job. Ikaw, Inoffline mo na naman. Telephone number, sir. Nabasa na nga, hindi 682-3461 or 722-1795. Or yung address nila, punta lang kayo sa number 62 Quirino Boulevard, Vegan City. Ayan. Tapos yung family ko, hello to the Puerte Kawayan, Ilocos Sur, Ihawan sa Kawayan, si Ma'am Gina at si Sir Cardo and staff sa Ihawan sa Kawayan, tapos si Errol Aslor, Camille Singson, Sandra Singson, ayun si Carl, tapos si Malin Quinola, and Baby Casey and Macelo.
Tapos si Melbourne Torina, ayan, nagpapadalite kasi sila sa Facebook kanina. Tapos belated happy birthday to my aunt, si Tita Marina, ayan. Tapos Cheryl Aguilar, Jeco, Yuka, Errol Fermato, Al, Brian Ramos, Raquel and Marcy sa Coffee Break. Hello guys, ayan. And of course, follow me in Twitter, Iloganda. Tapos yung page ko sa Facebook account, sa Facebook ko, www.facebook.com/Iloganda. Of course. Yeah. Bongga kami sarili ko ng Facebook. Of course, para ma-update ko rin yung mga viewers na. Wow. Kasi doon sila nag- Buti siya, meron siyang kopya kasi nagmamadali ako, wala akong kopya kanina yan. Pero may mga naalala ko na lang yung nababatiin ko. Sorry na lang sa mga hindi ko maalala. Okay, oo. Of course muna kay Dr. Jab Flandes, ayan, thank you so much Doc. Ayan, we love you so much. For our eyes. Yes. Yes, binigay niya ang kanya Oo, yung mga mata. Mga mata. Sa mama at For papa taking ko. care of our eyes. Yes, sa mama at papa ko, ayan, sa mga taga San Vicente na nanonood, lahat-lahat po kayo dyan, hindi ko na pwedeng isa-isahin. Isa-isahin mo? Hindi na pwede kasi mawawala na tayo ng oras. Ayan, sa lahat ng taga San Vicente, of course, to my manager in G5, kay Mr. Dominic Manzano, sa lahat ng taga San Julian Ilocos Sur, to Rialovin family from San Vicente Ilocos Sur, staff and crew of Big City, staff and crew din sa Smart Center Vegan, ano ba? Siyempre, mas marami nga sa'yo kanina eh. Ayan, sa mga G5 dancers, hello, I miss you so much. Ayan, sino pa? Lovely Elaine Makugay, sa Sinait Ilocos Sur, bati na rin ako dyan sa mga ka-office mates mo dyan. Hindi ko nadala yung copy ko, kaya I'm so sorry. Pero next time, babawi rin ako sa'yo. Ayan, ano pa ba? Yung mga, wala, yun na lang. Ay, Ma'am Gina! Pwede Hi, na Ma'am akong Gina, umabot ng ng bate. Ihawan. Go, Of course. Yes. Excuse me. Yes. Happy birthday kay Alto ng aking pinakamahal. Happy Happy birthday, Kuya Alton! Yes. Happy birthday to you! Hey, ano At pa? saka si daddy ko din, kasi birthday naman, magkasunod lang halos sila eh. August 23 ang daddy ko, 25 naman Ako din si Ganon. Yung ate ko from Saudi, ayan. Happy birthday sa August 6 kay Ate Meron din pala. Lorraine Kias. At saka si Tita Maricar, happy birthday. Oo, sa akin din. Si Liana from California at si John Piano from Greece. Hello sa inyo. Dapat abangan nila yung mga susunod pang mga episodes ng Iloganda. Of course, hindi lang tong Iloganda ang abangan nila, yung Project Ringo at iba rin mga shows. Yung mga Ibang bagong shows ng Core TV. Nasabi niyo nga Ate Jana kanina, yung show niya, ayan, na-promote na din niya. Yung mga other shows pa, kagaya ng mga bago, di ba, yung probinsya, abangan din po yan. Ayan, sa mga nanood po ng mga previous episodes ng Iloganda, maraming salamat po sa salamat po. appreciate. Ayan, so yun, syempre yung Gago Clock din po, ayan, huwag niyo pong kakalimutan kasi masayang-masaya rin po yan. Sana may guesting sana sila para makapag-guest naman tayo sa Gago Para lahat Clock. Kasi i-guest natin. Oo. Ayan, Tayo ano nila ba? lang Ate Jana, pwede Oo. tayo sa Paano Gago pala, Club. congratulations naman sa Oo, inyong dalawa. salamat Kasi din, Ate napaka-successful Jana. nitong show ninyo. Finally, Oo. yung break Oo. na talagang you deserve. The break you finally. Oo nga. Finally. Thank you to yes, Ma'am you got the Rochelle. break you deserve. Ma'am Rochelle, I miss you so much. Ayan. Nag-greetings Oh, ulit. nag-greetings ulit tayo. Ayan. Yes, Magkano group tayo? ulit. Oh my God. Tapusin nyo na to. Baka nakalimutan mo na yung page natin sa ano, yung page mo na naman kasi yung ano mo eh. www.facebook.com/coretv. Ayan, huwag niyo pong Core kalimutan TV 10. i-like. Core TV 10. May, Tsaka syempre yung Core TV. Twitter natin. Oo, yung Meron Twitter. din ata tayong website na stayingcentered.com. Ang ganda ng site. Yes. Check it out guys, ang ganda ng site. Meron din akong Super Twitter ganda. at Skyflexmarty1. Ay, bongga. Yes. Meron ka na, Hindi mo hindi Di pa ba follow kita? follow. Hindi ko kasi alam yung ano niya eh, yung CJ CJ Halftime. CJ Halftime kasi Or marami. hanapin mo ako dyan. Si Halftime. Oh, halftime. Ayan, di ba? Alkaboga mo lang Iloganda. Oo. Yes, Nabitin pero ako. sobrang kwela ako. Sobrang kwela. Nakakabitin. Sobrang nag-enjoy ako dito sa guest. Ayan, tutukan nyo ulit ang next episode ng Iloganda. Dito lang yan sa pinaka-bongga, pinaka-have, pinaka-masaya. Ano ba? Pinaka-unkabogable. Yes! Tutok lang kayo sa susunod pang episode ng Iloganda. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Ayan, paalam na po at ito po ang Iloganda! Bye! Bye! Thank you so much! Thank you! So much! Nakaka-lurky. Nag-stop ko na tayo. Yes.